dito sa San Lorenzo. With my friends and families. I know, not my friends, but our family's friends. Hmm? So we decided to roam around, and he have mangroves. Yeah. Mangroves. Aray. Ano? Ako yung natawag nila? Bahala ka muda. Ay, oo. Manginhas ta. Gusto ko na manginhas. Ano na ko, nahidlaw na ko manginhas. Ay, hindi na ta ka manginhas. Ano na, taob. Manog taob na. Diba daw may sapa na tigrang? Wala na sapa. Diba? Ay, hindi, ari guro. Gamay na lang. Hi, so yucky. Ha? Bang, bang. Tingala sila. Your mouth. You're holding angel. Hi, Anggi. Anggi. Ang bata, nga kanon niya, ang tanan niya nga nakapyutan. Laban mo. Nilagay sa punta, mama. So, yeah, mangroves. I don't know what we can see in a mangrove forest. Pero we're looking for shells. Seashells. Ay, nag-utot. Nabatian ko ng utot. Okay lang na mag-utot, kaya kita sa bakawan. Will absorb the carbon dioxide. Panami, isang tubig. Katilo. Katinaw, dali. Makapanginas ka tani, Grang? Grang! Ayaw po, manghudo. Selfie pa more. Bata mo pa ba halit din ang ano na mo, selfie. Hindi na tani ka panginhas. Pala mo naging nga taob na. So, there's a lot of mangroves now. Andam jet kay ano, kay damo, tawag ni gani, daw sisi. Sisi. Ang mga tawag naman sa sisi. Sisi. Like oyster but small. Don't actually know what the name is or what's its name in English. So, yeah. Hala, mga to ni bala sisi jit. Mga to bala kutsilyo jit. Pwede ni sa, diba? Kanon. Agrang. Ano na? Ano nakita mo? Palantaw ko. Hindi ko makita. Dila lang. Oh! The crab left its ow. Left its ow. Hindi pa tani ka panginhas? Hindi na nang pwede nang. Hindi ka kabalo. Laog ko mo naman aray. Ay! Wala tagalin na greet. Happy birthday, Manong. Pila ka na? Pila ka na?
14. Nini ba? 14. Angel. Hi, baby. Hi, Anggi. Say hi to Tita. Hi. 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 Angel. Hi. Hindi sa poker face. We have big mangrove tree and small. Gano'n ka mo? Ah, okay. Paano mo, bro? Gang may kwa sila. Sa bilog. Kaya ba lang mga mo? Gago niya kaya niya. Di mo halo ganit ko yun na. Ko yun na balak ka. Ko yun. Dito slok-slokon mo na sa mga dirao ano agay piswit damo ano. Wala unod. Wala unod. Oh. Dead. Wala. Ambal po ko tan hilaw. Ano na yan? Ano naman batula gaun? Ako dako na di try. Ari kalubos mo. Ay damo. Ay. Nagabog na sa. Kana, baw man sang inyo gindis ugan. Uy. Dua pa lang, 2 down. Hi, Colmate. Tapos pa. Kina pa nga dada. Lay. Buksit lang, ano? Buksit lang. Padaubog. Video. Kita video ka na. Tito, hi. Apo mo di. Ito ba doon? Apo mo? Bata ko na. Apo. Ariyo? Bata ko na. Bata. Tunog. Sunog eh. Wala to. Grabe nga. Makita kita? Isak ko na ito. Titoy Noy. Kaya kayo siyempre baka. Yun. Titoy Noy. Adapted. Anong kinakotso-kotso mo duwa? Hindi, makatuto ko na sa kapitbahay. Ha? Kudakaan mo sa kudakan. Para ako dako. Kudakan kasi pudoy lang. Hoy, matugungan sa o?
Sa mga Ilongga dira kung ikaw isa kagwapo, kagwapo Ilongga, subscribe na. Okay? Oh, my foreign subscribers, which is like 11 only, but I hope you'll like there will be more coming to subscribe on this channel. And yes, I am a Filipina and I am Ilongga, and yes, today was really a day full of enjoyment, happiness, craziness, and I even hang up on the tree like a monkey. Ang ganda, hindi ko masyado mag-Ilonggo kay Ilongga kay tungod niya mag-Ilonggo kay Ilongga. Hindi ko masyado maghilig kay noon kay tungod niya nakaintindi man kamo sang makaintindi man kamo sang English. Gani mag-English na lang ko ha. Kay ano na lang ako natuno do Cebuano na but I could understand Cebuano also. So yeah, so to my friends or to my fellow Ilongga or Ilonggo or Hiligaynon speakers, please support me in this channel, so don't forget to subscribe, ring the bell, and see you. Bye!